Pampanga's Finest Productions. Pampanga's Finest Productions. Merry Christmas, critics. Remember me? Remember me? Remember me? Remember us? Remember us? Pampanga's Finest Productions. Ano gusto niyo regalo ngayong Pasko? Gusto niyo ng maganda, no? Teka, lagi naman maganda regalo namin sa inyo. So, meron kami regalo sa inyo. Are you guys ready? Here we go! Una sa lahat, Merry Christmas haters. Regalo ko sa inyo, lyrics ko na nasa paper. Kayo pa, malilimutan ko, specialty kayo dito sa amin ko. Mahal ko ang mga fans, lalo na ang enemies. Kahit puro talk shit lang at walang any diss. 2011, ano ang natutunan? Puro yabang lang at hangin sa bumbunan. Ako, man, di pa rin nag-e-exist. Sumikat na agad pero lubog ng mabilis. Oh no! Yes, para sa akin, karir nyo di man na kayo napakain. Habang ako nakarelax pero may album sa Japan. Critics ko naman ay nagugutom. 2011 ko ay good luck, pero sa kritiko, oh bad luck. Yan ang ibig kong sabihin. Nakuha niyo ba? 2011, binigyan ako ng magandang buhay. Album, pera, gigs, napakaraming shows. Kayo, ano? Ay saglit, ano ba yan? Bakit sakit nyo ang inggit? Ang kulit, paulit-ulit ang lupet, bakit galit? Ipikit mga mata habang kami ang nasa isip. Kami na ba ang bangungot nyo sa panaginip? Kauna-unahan ko kayong tagapakinig. Mapapamura sa bibig dahil sobra na sa kilig. Ang lamig na ng ulo mo kailangan painitin. Ba't hindi pa tanggapin? Hindi mo ko kayang durugin. Ang lakas ng mamintas, ang tigas pa ng ungas. Takot ka na bang lumabas? Nagpapanggap ka pang alas. Hindi pa ba sapat tinapat sa'yo gitang daliri ko? Karapat dapat tumapat, paglaban ko na ang sarili ko. Mga kritiko, hindi pa rin ba nagbabago? Ganun pa rin sila, karibal na PF Pro. Ay nako, bagong taon, eto na nga regalo ko. Para sa inyo, tamputang anak, ina, ama kayo. Hwe! Alright. This is Pampanga's Finest Productions. AC Underground. Ngayon, narinig nyo, di ba? Ito ang regalong ibig naming ialay sa inyo. Pero syempre, hindi pa yan. Hindi pa yan. Meron pa. Ang special na regalo namin sa inyo. Kasama natin sila in the house. Syempre, main event, Tiwaka and Dispel. O ano? Tangina, hindi pa ba nadadala? Ilang taon na nagrarap, wala pa rin niya papalat. Palamunin, pabigat pa rin kayo sa inyo magulang. Wala na rin ba kahit sa resistensya nagkukulang? Sige, sikat kayo, diba? So bakit? Ang babuhin ko kayo, damn, I like it. Hanggang dito ko tangina, walang maglalakbay. Hanggang dyan na lang kayo sa guto mamamatay. Iyak tawa, ganun pa rin ba? Ako pa rin ang issue, ako pa rin balita. Ito ang pamasko na regalo ko para sa'yo. Sana itago mo, anak ka ng putang ina mo. Sa paghanga mo na sobra, naiingit ka na, naaasar ka na ba? Naiinis ka na ba? Ito ang sagot ko, para sa inyo. Yun lang, puking ina nyo. Yeah. Now you heard, now you heard. Merry Christmas, critics! Maligayang Pasko sa inyong lahat. Once again, this is Pampanga's Finest Productions. AC Underground. Syempre, in the house, you got Crazy G, Khalil One, and syempre ang ating main event. Kasama natin, Tiwakal. We miss you, bro. Na-miss ka namin. And also we got, syempre, in the house, sama natin si Dispel. Motherfuckers!